So, today, mag-open na tayo ng mga gifts. Gift ko, gift ni Brave, gift ni Lola, kani-kaninong gift. Galing sa mga nagbigay. Ipapa-open na lang natin lahat kay Brave kasi may enjoy niya yan. Sobrang salamat sa mga nakaalala at nagbigay. Di naman kailangan pero sobrang salamat. Thank you! So, yung isa doon kumakanta pa. Hintayin na lang natin siya matapos kumanta. Then, open na natin lahat. Oh, open! Doon ka. Buksan na. Yes. Okay. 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 Oh. Ayaw. Wala pa. Ito-charge mo pa eh. Charge. Yun. White.
Tanggalin muna natin ito. O, yan. Tanggalin mo. Kaya mo yan? Plastiko. Oo, plastic. Kaya mo. Walang Christmas. Doon ka. Oo, tanggalin mo yung plastic. Dali. Buksan. Try. Ito na, Brave. Kunin mo. Ay! Get it! Lagay mo doon, doon ka sa harap. Ano yan? Wala na. Tapon ko na. Tapon. Ang dami lahat na. Open na. Ang dami lahat. Ganda, malaglag Christmas tree.